See? Di ba? Luto na. Masarap to, guys. Magpapapak ako nito, rice. Ay, naku, rice pa more nito, guys. Ayan. Di ba? Ang ganda ng ano niya. Look. Look at this. Hindi ko pwedeng halu-haluin ito kasi gulay. Duduro. Hi guys! Today our lunch is boridibod na bunga ng malunggay. At ito yung mga sangkap. Ayan, mga sangkap. Onion, garlic, ginger, bunga ng malunggay, tapos yung alukon, titingnan ko na lang yung English term, ilalagay ko na lang dyan. Ayan, tsaka itong talong, kamote, kamatis, at saka yung ground beef, pero mayroon siyang buo na nilagay ko, hinalo ko yung mga sliced beef. Beef yan, guys. So yan, let's start our cooking show. Nilalagay ko na to. Naprikot ko na kasi yun, guys. Naprikot ko na yung beef. Para kung hindi na yung luto na. And then, syempre, isusunod na natin agad yung garlic, onion, tsaka yung ginger. Sabay-sabay na yan, guys. Sabay-sabay na. Kasi prikot naman yung ano natin, hinihintay ko. Ayan, gisa-gisa lang. Parang yung way niya is parang pinakbas din. Ayan, tayo lang natin. Tapos maglagay na tayo ng tomato. Ayan, lutuin natin konti. Isunod na natin agad yung kamatis. Hindi kailangan maluto yung kamatis, guys. Ayan, lutuin natin yung kamatis. Dito, guys, lulutuin natin ng mabuti yung kamatis kasi gusto ko ganyan. Minamash ko yan. Gusto ko yung lutong-luto yung kamatis bago ako maglagay ng mga ibang sangkap. Yung pampalasa natin dito is bagoong syempre kasi nandito tayo sa Pangasinan. Ayun, kung Ilocano ka at taga-radyo ka sa Pangasinan, syempre mga pampalasa sa mga gulay natin, mga dininding, inabraw, ganyan, mga bonibon is bagoong Pangasinan. Well known yan dito sa amin, Pangasinan. And of course, ang partner natin, Mother Sarap. And maglalagay din ako ng cubes. And of course, may Ajinomoto tak-tak. Ayan. Papakita ko din mamaya. Ginaganito ko siya para mas madali siyang madurog. Kailangan kasi durug-durugin ko. Hinaan natin yung apoy para hindi siya masunog. Malunggay. Isa sa paborito kong gulay yan. Yung malunggay galing ko sa farm, dun sa bukid.
Tapos yung talong din, pinitas ko lang dyan sa may, ano namin, sa may bakuran namin, sa may flowering box. Instead kasi na halaman yung nakatanim doon is tinaniman na namin siya ng talong. Ayun. At least may free. So yan, ano na siya, durog na. Pwede ko na siyang lagyan ng mga pampalasa. Tsaka water. Ayan guys. Wait lang ha. Pero nilalagay ko na kasi yung mga pampalasa din para at least maluto. Ito guys, lalagay ko na para maluto siya habang nagpapalagay yung tubig. Tapos ito, kailangan ko kasi para maluto. Ayoko nung pagkaluto na malapit ng luto tsaka ilalagay. Kasi ito yung beef cube. Beef cube kasi beef yan ilagay natin. Papalanggag natin. May hot water na ako as usual, diba? Alam nyo naman natin ginagawa ko lagi. Ayan, maglagay na ako ng hot water. Para madali na lang siyang kumulo. Kailangan madami kasi yung kamote. Kasi ng ano yun eh. Kumbaga sumisip-sip siya ng water. Ayan. Tapos, ilalagay na rin natin yung kamote. Sweet potato. Tapos, minsanan na yung paglagay, pati yung bagoong. Kasi gusto ko para minsanan yung pagpapakulo. Habang nagpapakulo, naluluto na din. Ayan. Bagoong. Kasi pag pinakbet or kailangan medyo maalat-alat. Pero yung alat niya is mabablend din naman yan kasi nga mayroon siyang kamatis. Kasi yung kamatis is medyo maasim. Ayan. Para balance. Ayan. So, hayaan lang natin siyang kumulo. Takpan natin, tapos balikan natin mamaya pag kumulo na ng kumulo bago tayo maglagay ng mga gulay. Ayan. Ayan, kumukulo na siya. Pero hintayin na natin lumambot yung kamote. Gusto ko kulong-kulo siya. Lutong-luto lahat ng mga pampalasa, mga sangkap. Maya konti. Yung kamote niya, minamash ko na dyan dito. Minamash ko na dito sa gilid. Oh. Ayan. Pinipisa ko siya. Hindi siya, ayoko nang buo-buo kasi na pagkaburidibod. Pinipisa ko talaga yung kamote niya. Ayan naman. Dinudurog. Kailangan madurog para yung sabaw niya is malasa kasi malasa. Ayan, para daw lumapot yung mas masarap para lumapot yung sabaw. Iganito natin yung kamote. Ayoko ng buo-buo. Ayan, halos nadurog ko na yung kamote. Nadurog ko na lang ng kamote. Minash-mash ko na. Pakuluan pa natin. Pakuluan pa natin ng bongga. Ayan. Kulong-kulong-kulong-kulo na yan. Lutong-lutong-luto na kasi gusto ko kasi maluto yung bagoong. Basta lahat ng mapampalasa na sangkap. Paulit-ulit. Maglalagay na ako ng gulay guys. Kasi yung gulay, madali lang naman siyang lutuin. Ang importante kasi yung mga pampalasa is naluto. Lalo na yung bagoong. So, naluto yung bagoong. Pero syempre guys, sa pagluluto naman ng mga ganitong klaseng pagluluto, boridibod, ganyan, mga inabraw, dinding-ding, may kanya-kanyang version tayo guys. Ayan. Ako, dito ako komportable. Ito yung way ko. Ito yung version ko.
Iba't ibang version. Ang importante, niluto mo siya ng may kasamang pagmamahal. Ayan. So, ang una kong ilalagay ay ang bunga ng malunggay. Ayan. Ang sarap papakin nito, guys. Ayan. Lutuhin natin ng konti yan bago natin ilagay yung talong at saka yung alukon. So, takpan ulit natin. Ayan, luto na yung malunggay. Ilagay na natin yung talong. At ilagay na rin yung alukon. Ayan. Ayan, guys. Kunting-takip lang yan. Ayan. Luto na. Oy! Sarap nito. Ayan. Ayan. Diba? Takpan na natin ulit. See? Diba? Luto na. Masarap to, guys. Magpapapak ako nito, rice. Ay, naku, rice pa more nito, guys. Ayan. Diba? Ang ganda ng ano niya. Look. Look at this. Hindi ko pwedeng halu-haluin ito kasi kulay. Maduduro. Ayan. Lang, oo, maluluto na yan. Yung talong. Oh, see? Ayan. Sarap. Oh, huh? Diba? Okay. Minutes. Okay, 2 minutes done. Oops! Sarap to the bones. Gusto nyo? Gusto nyo? Sarap nito. Gusto ko itong pinapapa. Pwede na yan. Let's off. Ito na, guys! Luto na! Let's eat! Halina kayo, guys. Kain na tayo. Thank you for watching, guys! Thank you for watching! Ayan. My version. Bollywood na bunga ng malunggay. Marami ka pang pwedeng ilagay dyan actually. Mga patani, ganyan. Kung gusto nyo, pwedeng ilagay sa version nyo. Sa susunod doon tayo ng